I'm back! Hi guys! We're back! We're back! Hi guys! Hi guys! Hi guys! Good morning! No show off tayo today. Di pa naliligo. Okay, for today's video, I'm going to cook. It's so obvious. I'm going to cook munggo. Hindi Friday today ha. Pero today is Tuesday, pero kasi since maulan, bagay siya sa panahon. So my ingredients are munggo, malunggay from the kapitbahay, kamatis, sibuyas, garlic, tinapa, and chicharon. So I'm going to cook munggo. Right, okay, balikan ko kayo. Oh, and I'm back. So nagpainit po ako ng mantika. Then lulutuin muna natin yung tinapa. Kunti lang siya kasi 3 pirasong tinapa to. Bali, yun na nga. 3 pieces na tinapa. Kunti lang siya kasi, kunti lang yung munggo. 1/4 lang siya. Nakalimutan ko, naka-non-stick pala ako. So, dapat kahoy siya kasi para hindi masira yung non-stick pan. Okay naman na siya. Then, lagay natin yung kamatis. Very low, low heat lang tayo. Usually naglalagay talaga ako nakalimutan ko. Naglalagay talaga ako ng kamatis. Wait lang, balikan ko kayo. There! Yan na siya. Medyo okay na yung kamatis. Pero very light lang naman siya. Then, okay na yung pinapalong nyo yung texture niya, diba? Let's put the onion. Plus the garlic. Usually, ganito talaga ako, guys. Sabay ko siyang niluluto. Diba, guys? Nakakaloka, bawal mag-guys. Diba, somebody said, wag guys ng guys. Kung wala namang tao, wala namang kausap. Tigilan na kakasalita ng guys. Isa po siyang philosopher na nagsabi na kapag walang kausap, tigilan ka daw guys ng guys. Nakakaloka, mga philosophy ni ate. Anong school niya ba? School niya ba talaga? So, bawal na tayo magsabi ng, hi guys! I'm back! Kasi wala naman akong kausap. Talina ni ate, very proud. Pakailan niya ba? There. Yan na po siya. There.
again, ang ginamit ko pong pampaalat, hindi po siya toyo, patis po siya. Lahat ng mga menu ko, lahat ng luto ko patis kasi mas malasa po siya. I'll try na. I'll make the cam. Arte. A little bit more. Grabe, nasipa siya yung anghang. Ay, sipain ako nito. Asawa ko sabi, anghang naman. There. Actually, luto na siya. So, hihinaan na natin yung apoy. And then, let's put on some... Excuse me po. Kung inatsing kayo sa dami ng pamintang nilagay mo. Low fire na tayo ah. Kanina kasi medium eh. Ngayon low. Ganda! Chicharon. Sorry po. Excuse me. Whew. There. So, papatayin ko na siya. Patay! Woohoo! Eto na po. Our finale. So, ayun na. Hindi siya nalagay dahil. Okay, wait lang. And there you go. Haluin natin siya. Pag nilagay nyo na yung malunggay, guys, patayin nyo na yung apoy kasi mainit siya. So, eventually, maluluto din siya. Kasi, according to the theory talaga, kapag ang gulay is overcooked, nawawala yung sustansya niya, yung mga vitamins na nakapaloob. Yung mga vitamins na nakapaloob siya. So, usually, mas, di ba yung iba nga, mga chef, ganyan, they don't usually cook vegetables na sobrang lutong-luto. So, luto na yung rice. Narinig niyo ba yun? There, dami niya. Mahilig kasi ako sa madahon. So, gusto ko kada subo may dahon. So, ito na po siya. My finished product. Munggo with tinapa and mamoy. Bye!